Dahil lululusong tayo sa baha mga kaibigan, dahil balik trabaho na tayo, itataas na natin to mga kaibigan para makapasok tayo sa trabaho. Kailangan natin magtrabaho kasi kung hindi tayo magtatrabaho mga kaibigan, mas lalo tayong walang kakainin, hindi tayo kayang supply ng mga relief goods mga kaibigan ng gobyerno. Kailangan nating gumalaw para manumbalik na yung dating Bicol. Maganda nga mga kaibigan at hupa na dito sa pagtatrabaho namin. Wala nang baha dito mga kaibigan, pero nandyan pa rin ang bakas ng baha mga kaibigan. Kita nyo? Nandito pa rin ang bakas mga kaibigan. May mga tubig pa dyan natira. At ito na nga mga kaibigan ang mga nabasang papeles namin sa opisina na kailangan ibilad dahil sa matinding baha. Sabi ang pinsala mga kaibigan dito sa trabaho namin. Puro lang kami clearing at pag-ayos at paglinis at pagtatapon ng basura. Segregation sa good at bad products. Sa wakas mga kaibigan, pauwi na din kami. Nakakapagod yung maghapon na clearing kasi balik trabaho na nga kayo mga kaibigan. Pero okay lang yun. Importante meron tayong nagawa sa araw na to.